Good morning mga ka-rides. Grabe, ikapang-anim na araw natin to ngayon, ano? Dapat 3 days lang yung biyahe. Andito tayo ngayon sa Pagadian. Tapos ito, nagbihis na ako para pumunta ng airport para sundin ko yung misis ko. Tapos kahapon, hindi na ako nakapag video pa pagdating sa hotel. Sobrang pagod na. Sakit na dito. Parang akong matanda Tapos ito pala yung hotel na nakuha ko, no? Yan. Late lang ng higaan. Sakto lang pang tao. Aircon. Yan. Pero mas maganda, may sabitan. Yung kahapon ay, yung sa Surigao, walang sabitan yung nakuha kong Pero mas mahal yun. Ano yun? 1-1. Ito, mura lang dito, 850. JB Hotel. Kung ikaw lang mag-isa ay maganda to. May may ganitong kwarto na para ikaw lang isa ay tipid. Tapos ngayon, gear up lang. Gear up lang tayo para makaalis na. 6 na araw. Grabe. Pero ngayon mga ka-rides, hindi na tayo whole day na babiyahe. Na lang. 1 hour na lang yung papunta sa amin. 1 oras mahigit. Kaya naman na diretso yun. Pero baka dadaan pa kami sa makakainan. Tapos yung ma-upload natin mga ka-rides ay hanggang pa lang. Tacloban. Katbalugan pala. Tapos, pagdating sa bahay, mag-i-edit rin ako. Okay sana ako. Parang under pa rin naman yung wifi namin. Ang ginagamit pa naman. Baka hindi pa naputol yun. Ay. Hindi ko muna ipapagamit kasi yun. Piso wifi kasi yun mga ka-rides, no? Baka isarado ko muna. Ako muna gagamit para makapag-upload tayo ng para matapos natin sa pag-upload. Pero yung sapatos ko basa. Oh my god. Ay. Basa na lang yung sapatos ko. Ang baho. Wala, no choice eh. May naman sana ako sa sapatos cover. Kaso kahapon, pinilit kasi natin umalis na kasi akala ko hindi siya lalakas. Di biglang lumakas na. Wala na, di ko na siya na kayang balot. Issue cover. Tapos ngayon, isa pang din kahapon kung ba't di na ako nakapag-vlog sa pagdating ko sa hotel ay dahil yung memory card natin na 2 ay puno na. Isa lang kasi yung na-transfer ko sa laptop. Hindi ko na-transfer yung isa pa. Sa pagod. Pero buti na lang talaga yung camera natin, no? May built-in na 47 gigabytes na internal storage. Tapos So yung mga ka-rides, tara, biyahe ulit tayo. So yung mga ka-rides, aalis na sana ako. Ang problema ay hindi pala ako makapag-vlog dahil bawal ang helmet dito sa Pagadian City. At dito rin pala tayo nag-hotel. Ito yung Pagadian. Di tayo nakapag-video dito kagabi. So ayun, tara. Alis na tayo. Magva-vlog na lang ako pagdating siguro sa palabas ng Pagadian or sa airport. Alright, dito tayo. Nakalabas na ako ng city na Pagadian City. Dito ako ngayon sa 7-Eleven. Magwi-withdraw sana kami kung may wala.
walang machine tsaka wala rin makain. Hanap na lang. Pero at least pwede na ako mag-helmet dito. So ayun mga ka-rides, pauwi na kami. Nasundo ko na yung misis ko. At ayun, yung helmet talaan niya nabasa, ang baho. Kawawang nila lang. Hanap pa akong pagasan tapos makakainan. Hindi kami kumain doon sa loob ng city. Hirap doon, walang helmet. Maayos mo na yung mga gamit. Bakbola. Ano, naipit ng bag. Grabing taon yan, no? Dorpen, kaya mo ba yan? Oo. Grabe panahon, no? Haba. Kaya lang naman. Kaya ni Dolphin, dalawa pa kaming angkas tapos maraming bag. Mga ka-rides, no? Yung isang ano naman ang bracket, yung isang brace ng bracket ang dito bumigay. Kailangan ko ipa-welding ulit. Dapat pina-welding ko na pala lahat. Ngayon pati yung plate kasama ko sa ipapa-welding, tapos pagdating natin sa pagbalik natin Maynila, palitan ko na rin. Kung alam ko lang
dapat eh. Kapara to. Pila? 160? Baka mag-lista ko. Monte Alegre. Ano yun ni Kuya George nga naatula dere? Ganin Hadlaon. Yung wasak-wasak mga ka-ride sa Monte Alegre na tayo. Ano? Papuntang ano? Cagayan de Oro. Alam mo no, dami nilang pingkadi rin ako at kaliktaran ng lukot palit ka. Bayaran sa gas? 244? 244. So ayun mga ka-rides no, nakapagpagas ako ulit 244. So, papunta na to sa amin. Yung charger ng cellphone ko mga ka-rides nabali. Naipit itong bag. Ito naman na kailangan rin ng ano mapa dito. Kabisado na yung dito eh. Sakto na ako na mag-wielding. Dito na ako napawilding sa mga eh. Nindot lang mas batay kinay dagat. Nindot lang mas batay kinay dagat. Full pack full karga ni Kuya.
kahoy. Ha? Oo. Magaganda yung ano kahoy dito mga ka-ride. Dati. Malalaki. Ngayon, ganyan na lang oh. Wala na eh. Pinutol yung dito banda oh. Wow. Counter close si pare ko eh. Mga ka-rides no, andito sana kami sa Mulabi ngayon para mag-withdraw. Ang problema ay naka-offline lahat ng bangko. Diretso na lang, may dala pa naman akong pera. Kaso, langin. Try na lang din sa Mahayon. Kabisado yung mga kanto. Ang kabisado ko lang dito yung palabas. Kasi hindi naman ako nag-iipat dito sa lugar na to. Dumadaan lang. Gano'n ulit tayo sa traffic. Dito. Nandito tayo sa Mahayog. Malapit na tayo sa amin. 25 minutes na lang. Hop, yup, mani popcorn. Ito pa lang. Kakalingon eh. Travel so far. Ha? Oh. Lala na. Oh. So you travel so far. Boy, I'm sorry you are 25 minutes delayed. Kaya yan? Papasok na tayo sa ano, bayan namin. Pero hindi pa yun sa amin yan bayan lang. Yan kasi yung bunga do, Iglesia ni Cristo. Yung bayan. Gamay rin o. Gamay lang. Ano bayan? Bayan. Tara, palengke. Oh. Pero mas parang ako palengke. Oh. Ako mo palengke no? Oh. Offline side. Ako, tayo mapalit na pan.
Tumatay. Lapat mo. Binata. Gikan pa rin sa Manila ni nga pan. Ano? Saan ka? Kurang. Nice slice bread. Rag. Slice bread. Lag. Ano na? Star bread. Ano? Karte ka buo? Karte. Karte. Itag napulo. Tulo ka kwan. Tag napulo. Ha? Sige, slice bread na lang unom. Igaduhan na ako, duha kang palda. Umasag ah. Unom na lang. Unang ka slice bread? Ah, Dili ka na. ayun na. Ay, may binili pa. Nakalimutan ko, may bakit na pala ako sa harap. Umabang. Ano sa ano ko? Tapos dati, kani nga tulay, narin siya sa baba. Sa baba, raming mga agyan sa una. Kasi ay lunas. Dab. Lunas di siya dere. Ang pangalan sa lugar kay Lunas.
Pero, tada rin. Ha? Nagkaninintay, 24 pa may kahulan. Asa kaya George? Ay, iba. Nagluto.